Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ka mo pagtigo o mga bahandi din sa yuta, kay pagtuton lamang kini sa taya o sa anay o makawat usab sa mga kawatan. Pagtigo Ginoon ka mo o mga bahandi dito sa langit, di walay taya o anay na makakutkot niini o walay mga kawatan na makawat niini. Kay haring gani ang inyong bahandi at ulaw sa dito ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y sugat sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kamaya ang tibuok mong lawas. Apan ang lugdautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong sugat, kangit-ngit di ay pagkangit-ngit gayon ningini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Kristo mingon nga doon kay panahon ang atong mata mahimong kangit-ngit. Ang atong mata ba mahimong kangit-ngit. Nya kining atong mata mo ni atong suga mo na makita ta sa tapadong. Nagtanaw ko sa Google Map, nakaabot ko din sa inyong kapilya. Nakita ko nabraidan. Kung may itong daan dito. So kay may Google Map, kita na rin ni Barangay Bolsa, inuman doon at sa Barangay Bolsa, oo, sa mga niya, akong yanin, kita na yun mo rin, yung mga naon, kaya akong mata, kitaan. Pero kung akong pananaw, kangit-ngit pa, adik kita mo makita, di ba? Niya, kumusta naman yung mata, kahaya o kangit-ngit? Tingnan ako na yung tupad, kakita pa ba? Kailan ka na yung tupad? Sige, tingnan ako, makita ka na ako. Usahin mo ba? Kaya usahin mo yung kapasuging ay, pero ang bigitudlo ni Kristo mo kini. Kung ang ato galing mata, magsigig pangita o kwarta o bahandi, mahimo siyang kangit-ngit. Dili na ka makita sa imong palibot. Tanawan ng mga tao mangol kay kwarta, di ka kita sa silingan. Di ka kita gani siyang tupad. Di ka kita sa ito pag iyang kwarta. Kamu, saan mo? Mangol mo kwarta o dili? Bisa din ang mangol o kwarta sa kamu. Ay, ano? Bawo. Ang tanawan sa kanang-isas ka mo, mag-isip na kita kaya sa iyang tupad. Kailangan ka na yung mangol o kwarta kaya ito yung sa kulikta ka ng sibot. Hindi na mo, hindi kita. Hindi na mo. Dahil nag-ibig. Lahat ito lang. Hindi ka na ng tanaw. Huwag ka Diyos Kristo, ayaw mo pagtigo o bahandi ini sa yuta, pagtigo mo bahandi dito sa langit. Kaya hindi ko sa yuta, o kutong sa anay o sa taya, o niya, kawatong bagis kawatan. Hindi na mga palit, kailangan tayo daghang safety deposit boxes na sa bangko. Wala may taya dito, wala naman dito ikanagaling anay na pasor. Yawa sa kawatan dito, kaya grabe mag-control. Pasumbingay, gihapon din ay soon. Ang kanyang mga pobre-pobre, tututol din na sa anay ang inyong balay. O sa taya. Pero kanyang nararamang pagutang, hindi kayo makotol. Niya ka na sa mga pobre-pobre, luka, o naman inyong bintana na kuha ng proseso. Kapag yung mga dato-dato na, ang mga kumatagas kayo, napag yung CCTV, napag yung mga, firewire, napag-iiro, kadang kayo. So, mismo na kawaton, pero lumay ipasabot si Kristo din sa kalibutan na kawatan o taya o anay. Diba mo? Gusto mong diba mo? Bantay. Ang anay o ang taya nga niya sa kalibutan nga di kita kalikay kanang sala
Sala ba? Sins. Anger, pride, lust, envy, gluttony, lies. Ano ba mo? Ano ba ikaw sa Tinod ba? Tatapulan, pinuntanay, no? Pinabintay, puyo-puyo, walang makasal, sige pinuhamay, homosexuality, unay-unay, laki o laki, babae o babae, unay-unay, pari o pari, parang sama-sama. Karena masalah mana? Banyak kali masalah. Matul pada San Pablo, pastor di Kristo Indonesia, the love of money, the love of wealth is the root of all evils or all sins. Ang gugma sa bahandi maunay tinugdan sa tanan na sala o demonyo. Dahil sa lakihan as demonyo. Kanang nakasala na anay demonyo. Kanang may mga mo, alam ko rin nag-iyawan, nakuha na ito, wala iyawan. Ingat sa sila, ako rin mo, man, kaya natulungan ako sa iyawan, kada mga matawa, masulip-sulip niya, masultiyo, lain-lain, tingmo niya, pusgan kayo, para natuon ay iyawan. Dili yun, ang taong na isala, iyawan na, kaya ang iyawan mo tagiya sa sala. Imong giwin ka mag-iyawan ni mo. Yeah. Mengutana ko rin mong tupad, inanakay sa mengutana ko, inanakay sa kung saan mo yung galiyon, hindi mo hininay po rin yan. Mengutana yung inanakay sa brother, or sister, or na, or noy. Kamu ba, inanakay sa? Ha? Kamu din, inanakay sa? Ya, inanakay sa? Hindi pa, inanakay sa? Kamu harus pakai dengan apa harus teriawan? Teriawan. Yang sampai mengawalkan siapa? Ayah hidup maha bahandi. Kata betan dia matanon, nyaningon gino. Sampai aku makan terbang ke langit, kita mau kemana istri ada? Nyaningon gino. Ayah pakai simbahan Ginoo, ayaw pagpatron mulai ng Diyos, tahura yung mga papa, ayaw pangawat, ayaw pakigilawas, ayaw pamakat, di siya kanang-kanang Lord, ako lagi nang ibuhan, sukat na programa ng pagpapata. Ingles Cristo, usan na layuwa, paulit sa inyo, niya ibaligya ang tanan mong kaptangan, niya ang halin, ihatag ang tanan nato sa mga karos, mahimo dahil ka, makaangko dahil ka langit. Uy, nilakaw ang matanong ulit, gayaw yan siya. Hindi gawas na kaya pagkayawa, nilakaw ang sunod sa Ginoo. Binuang nilakaw ko masulubong kay dato ang siya kaayo. Mabiyaan din natin Ginoo, basta hindi mata ng kwarta. Tanawa, pila pa ko ninyong kaliwat pero huwag ang tingganay. Tulog ko lang. Ako, tampo mas kayo niyo ka. O itampo nga di pasabot, wala magpulutami. Kaya di man nasubos Ginoo ang pagpaningil sa utang. Subos din sa Ginoo din. Ang subos Ginoo ng iman, kung kamo magpahulaan, ayaw na mo pamayo o bayad. Pero paningil o, sige, paningil. Diba, layo ka ng tulog at singilan, diba? Gusto mo na nanawin mo. Labi na paningil paningil sa putin mo. Makapsal mo, sunod si mana, sunod si mana. Sunod si mana, hati ka.
Kasunod si Mana, balikan. Dahil, dahil. Ako na rin siguro na kaya mga akong papiso na asa na kuha na saga ini katulong mo paningin mo na kaya kung nawagin siya makingon ka sa makat sa mga rin buang ko musa bigas na alin buang ang kawin so na mahalo na yung imong tulong okay lagi mo balik tago na to tago yung makasulat mo sa musima kasi magpasangil labing kasi makinanin dito sa kainan pasangil din na nito nabutan na siya kamikit na niya nakita nakulakot na siya ninyo yung ikaw sa nagtanaw niya di nakakailang ay mo nang ikagaw kung saan namin mong itawag o tanaw ka ang ako na ko nasa ito labi na karo mapil sa ninyo tanaw ka hindi pangako na ko hindi ikaw tanaw ka ang pambuang diba? Di nakakita niya ay mo ikagaw. Di nakakita ay mo na higala. Di nagani ka kailan ay mo na igsuon. Nabuta na ka tungkol sa imong gugma sa imong kwarta. Toto mga mabuta. Basta pari nagtuo din mabuta. O ang kwarta ang higumao. Ito mabuta ni. Tanaw na mo kada mong isa kulita na ilunan. Lalu yang menimba segala yang mata orang sudah dikasih kita. Apa mau senior citizen kena pensiun jangan. Apa senior citizen mati kosuno nanti. Kalau kita sekolah mampu. Mana dia kayak kalau misalnya senior citizen siguro kita nak buat bukan yang pertama tu animal dan sebagainya. Jadi bicara lagi. Semua lagi mau itu foto tanawa imo utang dengan utang kan onas aneh foto silaga kan ostaya wala ka puslanan imo na lagi labay na sampai ke puslanan. Mau sana angkatan kuarta dan hake na tahu dan kuarta pero tanaw nila sila kuarta wa ika puslanan nganman dan hake sila sala di na sila kita kani value sila kuarta pila ka buong mga milyonaryo nagtiko ni ambak sa building na higo sa libo ano ba nag-overdose sa tambal pati kuarta nila mga milyonaryo. Ay, so na sa Google, i-search nyo. Billionaires na nagpikal. Kaya kung Bisaya, billionaires who committed suicide. Millionaires who committed suicide. Celebrities who committed suicide. Ano kanya? Oh. Di mundo. Kung ahayan mo ito yung porta, tagaan mong sample, ilan ang mga nalangan. Katong bilyonaryo mamaway gitawa o usa sa mga fathers of Wall Street kanang ilang kanang stock market father of stock market kita mga siguro mga 10 years ago na nahitaw katong pagbagsak sa stock market naalkansi siya o mga $10 billion US dollars na tingko siya. Niya pag akaron sa tanan niya remaining assets o sa iyang mahandi total wealth total pag mga $8 billion. Nalkansi lang siya 10 billion pero total pag mga 8 billion kamo na mo 8 billion makikot mo ha? Wala siguro okay siya nandito na ato ba wala siguro ka makikot sa mo na istoryahin kadaan na paging magpista hindi mo mamali ko sila hindi mo manawas sila
Pero pangita mo tao na naghikog, pangita mo tao na nag-depression, pangita mo tao nga nagsigigtos mo tanaw, kanang mga tao manghihatagon, kanang mga tao sige panghatag sa Manila Mother Teresa, St. Francis of Assisi, St. John Bosco, San Roque, Dilang St. Agustin, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, sige panghatag, nag-depresyon. Wah, nandito. Wah, nagul. Wah, sir. Kisah mo yung patron din. San Pedro. Kani nga itong unang kuhan. Iya sa tudyatanan. Sige ka po siya panghatag. Hasta iyang dugo, iyang ihatag. Magtindam. Niya, nagul. Wah. Naratol. Wah, sir. Relax kayo. So, kani mga tao nga nagtigong o bahagi dito sa langit, mao ni ang mga tao nga relax, malipayon, kontento o balaan, manghihatagon pa yun. Mahimo na silang tururan sa kalipay, kalinaw o kaning tawag na to development o kalambuan sa katilingban. Muna sila ang anay na mutot-kot na wala pili tungkol sa sala. Kung sa may laing na kuwan, katong tawatan, sa may tawatan nila sa kalimutan. Nakusog, isa sa kamulit siya, ako pala tawatan nila. Ayaw na isa. Kanang kawatan na bisa kung sa may imong security na ibutang sa imong bahandi, mukawat kinasiya, mao na ang itawag na to o kabalaka o kahadlo, worries and fears. Kana tao magsigig tigo o kwarta, mabalakon ka na. Oh, anay lang kaya. Anay ka ba? Sa may sobra ng kana, siguro doon ko mawagin yung kwarta na ito. Kaya kiniyabayaan na. Kiniyabayaan. Kiniyabayaan ko dito ba? Pero kana, sundan na lang 1 million cash. Kaya ba? Laban, nagiyan na sa bako na. Sa bako na. Malapan mo sa bako ni. Ay, suot mo kayo sila tuha. Suot mo na sila kayo. Sige lang istoryahan na ay. Pero ka na, butangan na lang. Isa yung mga 1 million lang. Lugan na siya. Bako na siya. Kung ilang taon niya sa una, anak eh, hindi tanang mo sa tambakan. Ako sa tulito siya. Sige. Pero nga na yung 1 million, dako gina niya. Walang siya sali ka eh. Mabalang pa naman. Di ba? Aka mo mga asawa, kung na may kwarta na ito yung dalawang yung loto, abot ko mga 10 million, musalim ko sa inyong mana. Labi na palainom kayo. Sabi mo, nga pare, kung ay ulit ka mga 10,000, musalim pa sa Kristan. Lagi na, ang kabalaka, ang kahinawa, murag at kawatan, kuhao niya ang imong isaligan. Pirmi kang kulbaan. Naiuban, CCTV ang balay na napuno sa CCTV, ikunik pagin sa cellphone, una magsimba o na mga meeting, inibakting sa cellphone nga murag buhay ni pupusok-usok sa balay, signal ng cellphone, pagkalaman na, why kalinaw? Waging kalinaw. Pero tanawan ng mga tao na siging panghatag sa kwarta. O, yamyaan na ilang kwarta niya. Inikuhas kawatan, di mo sa din, iyasat to. Iyasat to ng kinahanglay. Siya pila mo to din. Ay, meron to, 5,000 naman. Anong mo natin sa di mo magamit ng tos kawatan. Kaya pasti ko sa ito siya pagkakot ka mo, marami na! Ako talo, bukit pa man ta, mintakot ka sa ta. Pare, wakaw sa kawatan ng kulitan, ako ma, misa rin ako. Bila mo siya pagpapalupa, kung nasa palupa, kawatan sa. Diba? Wala siya. Wala ka nga na, mga naaman eh, doon pa ka, itong kawatan, may problema eh, magpagkabuha ka sa tutabo. Ano ba yung ito siya? Diba? Mayroon mo nang imong yuta, ilog sa imong silingan, ilahap. Ihatap. Kaya dapat, kaya kaya mo
himos balay, ako'y himos tanang design. Perfect ito. Pinakanindot ng balay. Ano mo to? Ito, mauna ko dito kaysa balay sa akong mga hanay ang mga lugar. Kung ako mong andaman matapusan ninyo, ano mo ninyo dito? Libre na muskaon, libre na muskulinti, libre mo tanan. Inom kaon, ako na-change. Ang mga pari o mga madre, libre na mo dito. Di ba? Masa dito yung buwangon. Igabot ko sa langit, wala ko ng ay, kanang uyab-uyab, kanang ninyo ay, wala na dito. Nga naman, ang kanindot sa langit, mulapas sa mga gana nato. Di na kita ganahan sa kaning mahutang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan. Mura na lang kung silang tanan o basura. Doon maka-experience ka langit, mura na lang basura. Hindi nga sa'yo mo ito ay, masakit ka namin mo. Ganahan ka o basura. Muna yung Kristo sa langit, wala na yung magminuay dito, hindi na nakutog. Pasabot, ikabot ang langit, total happiness. Wala ka nang hahanapin pa. Kaya ka nang imong asawa, imo nang ipili, kaya makalipay nimo. Kanang imong giuyab, imo nang ipili, kaya makalipay nimo. Kaya kuwang ang imong kalipay kung siya. Paano ako kung wala ka na? Kaya wala ka na. Pero dito sa langit, wala ka namang hahanapin pa. So wala ka magkinangala ng bata. Asawa, ako magkinangala sa dito Madrid. Wala sa magkinangala dito kulitan. Dito sa langit pa. Wala ako magkinangala ni kulitan. Pero ini, kinangala niya. Pero dito, wala. Ngayon, wala na sa ganito palitunon, libre matagan, niya mga nindot o estara. Niya dito, wala sa dito yung mga sexual activities. Kana bang mag-sex ang laki o ang babae para manak, para doon yung mga kaliwat sama ninyo. Wala, kana rin si Tasio, si Ino, tuwa na rin dito sa langit. Wala na sila. Ano na tao mo? Saya kung kayo sa buka. Sige ko rin. Wala na dito. Kaya naman, wala na may kinahanglan dito sa reproduction. Di naman ta kinahanglan ng mga padaghan katan. Naman, di naman ta mamamatay dito. Pulos naman ta buhi. Nga na magsige pa magkapakatao. Pulos naman buhi dito. Pero kung na, kanang imong lupad, malamig pa katanaw na. Ito lang, hindi ako na. Hindi ako lupad. Kung na siya, sa imong pamilya, malamig to. Iba, kung na. Tingnan rin yung lupad na. Kaya mo kahambo lang yung kwarta, malamig ka ka na. Ihalik ka ng tanong niya. Sukog lang yung lahat ka ng bunga biyabas. Makapatay na sila, bulas-bungas kayo nito. Apa ko lang yun? Pero timpari na ito kung sila bata. Pero timpari na ito kung sila bata. Kaya ikuha ang mga mangga sa nakatanong sa parokya. Mukhang mangga ang bata, ikusin. Pare siguro mo ito sa tao ang mangga. Trabaho ko sila pang sa una. Kaya Pili Rosario, itawag nila na mo Mangga Street. 1980s, 90s. Mangga Street na rin. Dagang kayo pakpak niya. Sir. Mangga sir. Mangga. Manggamit ba? Manggamit. Mangga. Ay, sige lang kayo. Ang importante sa inyong karong reunion, magtinuduhay mo kung saan pagtigo o pahanli dito sa langit. Kung sa may pumaton, sama ni reunion, magtampuhay, mag-inatagay, dili mag-inilugay, dili mag-isipay, dili sa mag-away-away. So karon naapunta din sa inyong reunion, ulang po ang inyong pag-inatagay. Nindot kayo, nakining Tasio, Inor, Martilio, family, ang hindi masulbad ang inyong problema.
Kung mako'y kwarta, i-text lang sa hotline sa Casio Pinoy Carabino. Makakawat na mo o kwarta. Kung makakay bukas, i-text lang sa hotline o sa group chat sa Casio Pinoy Carabino. Wala ka nang aalakanin pa. Dito to. Kaysa anino ka rin yung mga stress. Tungkol kay siging inutamay, siging yung paninglanay. Kapo na, hinatagay. O sa buhat yung mana, mag-reunion yung usap dito sa langit. O dito na kalipay. Yung may asa naman ito Patriciano. Sa tuwa mas kulir mo. Tulog ako. Tulog ako. Hindi po tulubahani sa ako. Isulatan ko. Mga api, matugulitan na ito dito. Sila ko. Sige na, dito na. Patampo sa katawan. Mga igsoon sa tibok na itong kasing-kasing, una o kalat, atong ihalad sa Ginoo ang atong panginahanglan o mulimon kita, amahan patalinghugi kami. Alam sa simbahan, ang pabiling lingkod o matinaan ang pagbalantay sa katawan, diha sa pagtuo Kristohan, mga muyo kita sa Ginoo. Alam sa mga kalagpuan sa Apinaso, na maghari diha sa ilang ginabuhin ang hukma, kalinaw at kalangkayan, na mga muyo kita sa Ginoo. Alam sa mga nag-anto sa nagkalain-laing balatian, na maangko nila ang kaayuman, alam sa World Meeting of Families na nagpahimuon sa Roma sa Archdiocese Family Congress tingin sa Sogo karong June 22 to 26, 2022 na unta mahimo ka ng puso mga muyo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga tapos o mga kapuslanon alam ka na kasi Teofilo Pamuno sulubuon sa Diyos kabayan ako sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Alam sa mga mimana o sa laing kalibutan nga ang pagsitan ni Kristo ilang ang maangko mga muyo kita sa Ginoo. Makalagahog na Diyos, gawa ka kining among mga pag-ampo, kanitukoy na mo yastuma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Sumuko kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, congratulations sa kausapan ninyong tanan. Naunta na magmahumahon ang inyong karong reunion. Kaya kamong mga third, akalisikan kami. Apil na sa second, apil sa third. Kamong mga third, fourth, o fifth generation, naunta na hindi na mo mag-inutanay. Nauntahan sa bahandi dito sa langit. So, human sa atong final blessing, atong blessing at holy water. Katong ganahan magpa-blessing ng holy water, ayaw ang lupiya, dinis kapilya, ganang nas gawas, magpadukulan niya sa puntahan. Kaya kamong may ganahan mapiksa holy water, paggawas na yun mo, hindi mo maaktas pa mo siya. Masunod mo yan yung ngayon mo. Ang Ginoo mo, manahan ka ninyo. O manalangin ka nato ang Diyos makagagabong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ato nang ihalad ang Santos na Misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalangko sa gugma, kalinaw, o panagdamit ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kining Santos na bendita, magpahinungkong mga nato sa atong bunyag, o magtuong ka nato sa mga grasya gikan sa Espiritu Santo. Amen. Asam Kakak Joy? Apel tadi.
Ya. Dili na kay na hindi po sa pati na alam ko alayo mabigyan kay na kay sa pati Kanira kaya pa yung isa. O, dili ako na ihatag ni John. sige mana ako sige mana ako lang Okay. Shout out Father, Jubabs TV Father. Oh, sige, picture ko. Oh, anak, picture ni. Yan ay din mo.